And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Naghiwalay kami ng boyfriend ko dahil sa girl best friend niya. Hi, DJ Rocky. Hanggang ngayon, damang-dama ko pa rin ang sakit. And I found myself writing. Dahil naisip ko na baka sa pamamagitan nitong pagbabahagi ko ng kwento ko, gumaan ang nararamdaman ko. Itago mo ko sa pangalang May. And this is my secret file. Year 2018. Nang magkakilala kami ni Alex sa isang event. Masarap siyang kausap hanggang sa nagkapalagayan kami ng loob. Niligawan niya ako at naging kami. Naikukwento niya sa akin na meron siyang girl best friend. Ang pangalan nitong girl best friend niya ay itago natin sa pangalang Shane. Ang sabi niya, sa lahat daw ng kaibigan niyang babae, si Shane daw yung pinaka-espesyal. Dahil through thick and thin ang friendship nila. Pagkarinig ko noon, napaisip ako, hindi kaya pagmulan nito ng pag-aaway namin? O baka OA lang ako? Kasi the way na kinuwento ni Alex si Shane sa akin, parang nakaramdam na ako agad ng insecurity. Na para bang mas malalim ang relasyon na meron sila kesa sa amin. Until such time na nakilala ko si Shane. Nagkakwentuhan kami ni Shane at nalaman ko na meron siyang boyfriend. So naisip ko na wala naman sigurong magiging problema. But then one time, sa isang birthday
ng kaibigan nila Alex. Nandun din si Shane. Hindi nito kasama ang boyfriend nito. Pero ako, kasama ni Alex. Siyempre pagkarating namin sa venue, batian, beso-beso, yakapan, etc. Nang mahagulat ako, sa nakita ko, ang boyfriend kong si Alex ay hinalikan sa noo si Shane. Na-awkwardan ako at nag-iba ang mood ko nung gabing yun. So nung may pagkakataon kami sa party na makapag-usap ng boyfriend ko, sinabi ko sa kanya ang nararamdaman ko. Na hindi ko nagustuhan ang nakita kong paghalik niya sa noo kay Shane. Pero nagdahilan siya. Lagi naman daw niya itong ginagawa sa kaibigan niya. Sumagot ako ng, "So, wala kang gagawin para maiparamdam sa akin na wala akong dapat ipag-alala?" And then sinabi niya sa akin na, kaibigan ko lang si Shane. Girl best friend ko siya. Ikaw, girlfriend ko. So anong gusto mong gawin ngayon? Hindi ako bumati sa kanya. Nainis ako sa tanong niya sa akin na, anong gusto ko? Hindi bumati sa kanya. Kumbaga para sa akin, hindi dapat ganun ang sinasabi niya sa akin. Na para bang imbes na i-comfort niya ako, bigyan niya ako ng assurance at security, mas ipinadama niya pa sa akin na hindi ako ang priority niya. Ilang segundo pang lumipas, bigla na lang niya akong niyakap. At dun sa yakap na yun, kumalma ako, DJ Raking. Binulungan ako ni Alex ng, ikaw lang ang gusto ko. Kaibigan ko lang si Shane. Wala kang dapat ipag-alala. Kumalma nga ako. Pero hindi pa rin mawala sa isipan ko yung bang pag-aalala. Kasi parang may mali. Kaya ang sabi ko na lang, huwag mo na lang gagawin yun sa harap ko. O kahit hindi sa harap ko, kahit pag wala ako. Tumango naman siya. Inaamin ko, DJ Raking, na iba ang nararamdaman ko kay Shane at sa boyfriend ko. Para ba kasing close na close sila pag magkakasama kami? Para bang outcast ako pag magkakasama kami? May time pa na galing kaming bar. Siyempre, third wheel sa amin, itong si Shane. Wala ang boyfriend, night shift. Kailangan naming ihatid si Shane sa bahay nito. Na kahit antok na ako at lasing na lasing ako, o di kaya naman iba yung pakiramdam ko, masama na, kailangan pa rin namin siyang ihatid. Ganon ang care ng boyfriend ko sa kanya. Na sinasabi ng boyfriend ko sa akin na bukod sa best friend niya ito, parang kapatid niya na ito.
Well, DJ Rocky, hindi ko maiwasang isipin na parang hindi. Parang hindi eh. Nag-open naman ako sa boyfriend ko tungkol sa nararamdaman ko, sa insecurity ko. Pero parang wala siyang ginagawa para maglagay ng boundaries and limitations sa sarili niya. Hanggang sa isang araw, meron kaming gala ni Alex. Naliligo siya nung time na yun. Nasa loob ng banyo. Yung cellphone niya, naiwan sa kama. Binuksan ko yung cellphone niya. At doon, sa Facebook Messenger niya, ay may nakita akong conversation nila ni Shane, ang kanyang best friend. Ang sabi, "Oh, kasama mo pa ba si May?" Sagot naman ng boyfriend ko, "Oo." Sagot ni Shane, "Pinagseselosan pa rin ba niya ako?" Sagot ng boyfriend ko, "Oo nga eh. Ewan ko ba kahit anong paliwanag ko sa kanya, pinagseselosan ka pa rin." At ang sabi ni Shane, "Magpalit ka na kaya ng girlfriend? Gusto mo ako? Haha, joke." Pagkabasa ko noon, DJ Rocky, parang gusto kong manapak, gusto kong manuntok. Pero nawala lahat ng kagustuhan kong yun nang makita ko ang reply ng boyfriend ko. At ang reply niya ay, "Why not? Why not?" Nanghina ako sa nabasa ko, DJ Rocky. Akalain mo yun? Yung boyfriend ko na dapat ipinapangalandakan, ultimo sa kanyang best friend na mahal niya ako, na ako lang ang babae sa buhay niya, hindi niya pa nagawa. Para akong dinurog, para akong winasak nung nakita kong mensahe na yun. Na kahit i-explain niya sa akin na joke lang yun, aba hindi magandang biro yun. Nakakasakit ng damdamin. Kaya that time, hindi ko na napigilang humagulgol. Lumabas si Alex ng banyo na nadatnan akong umiiyak. Tinanong niya ako kung bakit. At ang sabi ko, why not pala? Why not pala na maging kayo ng best friend mo na si Shane? Bakit hindi na lang kaya maging kayo? Pero yung ine-expect kong pag-comfort sa akin ng boyfriend ko, hindi na naman nangyari. Bagkos ay pinagtaasan niya ako ng boses. At sinabi niya nga, wala na akong magagawa sa insecurity mo. Pagod na ako. Hanggang sa nagkahamunan na kaming maghiwalay. At naghiwalay na nga kami. Ang sakit nun, DJ Rocky. Kasi hindi ko naman gusto na maghiwalay talaga kami ni Alex. Mahal ko siya. At ramdam kong mahal din naman niya ako. Pero hindi ako sigurado na kung dun sa pagmamahal na meron siya sa akin, mas makapal, mas malaki, at mas sagana kesa sa pagmamahal niya sa girl best friend niyang si Shane.
Kaya sa mga nakikinig dyan na merong opposite sex na best friend, kapag alam nyo na merong partner, yung best friend ninyo, lagay-lagay din ng limitasyon at boundaries. At sa mga meron naman dyang girl best friend o boy best friend at merong mga partner, sana maging sensitive naman kayo sa nararamdaman ng partner ninyo. At sana matuto rin kayo maglagay ng boundaries at limitations sa sarili ninyo. Kasi kung nahahalikan ninyo yung best friend ninyo, ano pang special sa girlfriend ninyo? Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si May. At ito ang aking secret file.